everyone! Welcome back! Dito lang po sa kusina ni Tita Ching. Ayan, I hope that everybody had a good Holy weekend. Ayan, so ngayon balik po ulit tayo sa ating routine na premiere. Ayan, araw-araw po ang aking premiere every 6 p.m. UK time, 1 a.m. Pinas time. Yan, so maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa aking premiere. Yan, so ngayon guys, ang gagawin po natin ay isa pong madali ang ulam ulit. Gusto ni Tita Ching gumawa ng madali ang ulam, ano? Ito po ay alam ng lahat dito man sa UK o sa Pilipinas, tinatawag natin na corned beef hash. Yan. So, yan. Ipapakita ko sa inyo. Simple lang ito. Lang po ang ating ingredients. Potatoes, ground black pepper, layer parents or Worcestershire, and a corned beef, and of course yung onions. Yung dahon ng onion yan, spring onion yan, i-garnish ko lang mamaya. At maglalagay din pala ako mamaya ng isang sunny side up na egg just for garnish. So itong potatoes na patatas na to guys, pinakulaan ko na kanina. So balatan ko lang and then hiwa-hiwain ko into cubes. Okay, so last, okay, yan, all done. At 8 cubes na po natin. Hiwa-hiwain natin into cubes. So, cubes na natin. Dapat mas madaming patatas dapat to. Kaso ito lang ang nasa fridge ko. Hindi ko naman plano itong lutuin ngayon. Pero yun lang ang meron. So, ayan. Pwede na yan. Kung dati sa probinsya nung malit ako, pagka makatikim ka ng ganito, aba, special na, 'di ba? Pag makatikim ka ng corned beef sa atin dati nung maliit pa tayo. Well, I'm just speaking for myself guys, kasi hindi naman tayo lahat laki sa hirap. May iba dyan na ipinanganak na sabi nga nila, may ginto na kutsara sa kanilang bibig, yung iba dyan. At mapalad sila, di ba? Tayo, wala. Ayan.
set. Nahiwa-hiwa na ang ating patatas. There we go. Ginoo ko. Okay. Star of the show, corned beef. Ayan. Ito mas mabilis buksan dahil may susi. Ayan, nakalabas na ang ating corned beef. Okay. Cubes din natin. Ayan. There we go.
Okay guys, so there we go, our ingredients for our corned beef hash. Of course, corned beef, onions, potatoes, Worcestershire sauce, yan, ground black pepper, I will put spring onion for garnish later, at saka isang egg for sunny side up, pang decorate natin. Ayan. So, lutuin na natin ang ating special na corned beef hash. Okay, so mainit na yung ating kawali. Just put a little bit of olive oil. Okay. Give it a swirl. Lagyan na natin ang ating onions. Nice smell. Okay, so the diced potato. Lagyan na rin natin ng konting black pepper. That's it. And Worcestershire sauce. And isunod na nating ilagay yung ating corned beef. Okay, so ito na. Luto na siya, guys. Luto na ang ating corned beef hash. So, ilalagay na po natin sa ating lalagyan yung ating hash, corned beef hash. Okay.
Ayan ang ating corned beef hash. At ating ilalagay ang ating yan. Garnish natin ng konting spring onion. And okay, so this is our corned beef hash a la Tita Ching Kitchen. So, guys, ito na po ang ating simpleng ulam. Corned beef hash. Yan, simpleng-simple lang po. Yan. There we go. Ayan, pagsaluhan na po natin ng ating simpleng hapunan. Yan.